We have been together and known each other for 8 years. Sabi ko nga, pinagtibay ng pagsubok, oras at distansya. Ang buhay may asawa at pamilya ay nangangailangan ng gabay ng pananampalataya sa pamamagitan ng pag-iisang dibdib sa simbahan. To be the father of my future children. Ang pagpapakasal ang nagbubuklod sa mag-asawa sa dalawang taong nagmamahalan. That crucifix is what sacrifice, the ultimate sacrifice. Kaya, Jessica and Tom, I will not mince words, hindi ko isusugarcoat. You must be willing to die for one another. But before you do that, you have to live for one another. Mahalaga ang kasal sa isang magkarelasyon dahil ito ang nagpapatunay sa walang hanggang pagmamahalan ng dalawang tao sa isa't isa. Jessica Lauren, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of Tom, your husband? Yes, Father. Matutunghayan natin ang isang dokumentaryong tumatalakay sa kultura ng pagpapakasal sa lalawigan ng Pangasinan at alamin natin kung ano-ano ang pagkakaiba-iba ng kanilang tradisyon sa kanilang lugar. Piranya Bautista Pagkakarato, Dagupan City. Sa taon ko, 74 la. Ay, mami. Si tatay ko, sa kaya managkumpuni po ko, tawala mo nagya po ko, pagkakalitan sa ari-atin ka. Si nanay ko, para abong, magpulisan na kami, anak na. Sa pangulungan ng raman dahil rin mamarike katon ng taon na 16, 17 wala mo larong kakakaragod siya wala mo so agustuhan ko sa question tasari atin ko so ang bagabay agapan siyempre, siya sa kaya mo yung maunor yan ha. Siyempre, siya gamay dari atin ko si Katos, unorin ko. Katon, siyempre, kung may inaro, si kare atin ko, wala gusto na yung mga sawad siya, si Katos asawak natan, aga dinalunan Pangasinan. Ganyan pa nangaro ko sa atin ko, ganyan bagadaya, sawad la, sundo na yari ako ni Gabay ta, mantaon na nilabat na 21 isaman. So, damay, imbagadaya, mairap ko mo, so, asikaso, nasa kuya marike. Kaso, lapod, panangaro ko sa saraato ko, imunarat, wala, akitungtong ira, sa may ating kulay, masitungkulanatan, anangira, walay tutungtong ira na magkasal kami January 14, 1968 nagkasal kami walay indasilda tanong saman wala rin dasilda sir wala indasilda ya takiyadwag tanong halin ya pagipaalag na yung abong tanong labya ka tanong may pagoy ako si Beniranda Castañares. 66 lang. Sir, parang pabiglaan siya kasi ang Christmas lady lang sa San Fabiano. Nakita lang ako parang lalabat. Or say, yun na namanhikan sa bahay. Sa takot ako sa magulang ko, umuuna rin ako kaya para hindi kami yung naging nubyo gano'n, hindi. Mga may buwan pa naman kasi kumisan iyahatid ako sa amin. Tapi hindi ako nag-uusap sa kanya. Bigla lang na, hindi bang manikan. Yan nga, sabi niya mamanikan ako kay Bini. Sabi niya kasi Bini ang pangalan ko.
Tapos sabi ng magulang ko kasi ang magulang ko naman kilala siya, nagmayor ng father niya kasi kaya ganun, parang alam niya mayaman sila, ganun. Alam mo naman ang manhik nga, nagbigay ng siyang lahat ng gasto sa kasi 5,000, 5,000 sabi kay sa mga magulang. Kaya sa mga isang buwan lang. Biglaan. Mayroon yung, alimbawa, di ba, alangaran ang tawag doon, yung kuha ng pangalan, gano'n. May party kunti, tapos sasabihin na nila kung anong pisa ng kasal, gano'n. Unit na yun. Tapos yung alingaran na sinasabi, parang may lisensya na kayo na ikakasal na. Pero sa amin noon, kasi stricto ang mga magulang, hindi pa kami nagtabi noon. Doon muna ako sa amin. Kasi ako naman, bata pa ako kasi 19 ko pa lang. Ang talagang noon ang inaano mo yung mga magulang mo, yung tawag doon. Oo, pero ngayon kabataan parang sila na ang kwan eh, di ba? Pero noon talagang takot ka sa magulang mo. Gagawin mo ang gusto nila basta yun ang utos nila. Kasi may stricto ngayon ng magulang ko noon. Yun ang nangyayari ko yan kasi ang nanligaw talaga noon sa akin isang pulis sa San Fabian. Kaya yung pulis, nung nalaman niya na ikakasal na ako, sinampal na nga niya ako eh. Bakit? Nakikasal daw ako eh. Sa kanya ako, sa akin nanliligaw. Hindi naman ako nagpupo sa iyo na magiging tayong dalawa. Bakit ako sinampal? Sabi ko, alam mo na mga pulis matapang. Naging kinasal ako, 15 pulis ang dumalo doon sa kasal. Pero natuloy naman ng kasal. Natuloy. Kasi hindi pa kasal nung sinampal ako doon sa pinagtatrabaho ko. Ang receptionist doon sa Longos. Pero umuwi na kami sa bahay ng mister ko nang tapos ng kasal. Mister ko na lang, uwi na tayo doon. Oo ka ako naman. Kasi yun lang. Si Alex Fernandez. Minsan kinasal na kami, amay intercode. Kinasal, oo, namanhikan. Namanhikan kami ng kakatapos na nagting kami ng kasal kami lang sa may June 8, 1995. Kasi yung tira, yung una binigyan namin sila ng City Mail. Yung 7,000 tapos isa yung bangka. Oo, yung pag-anak buhay namin, kinapambilay mi. Dasal, ay siyang dasal na. Si tatay ko siya ng gastos, pamilya namin. Tapos yung kunting ipon ko sa nagtrabaho ko sa Saysay. Kaya yun lang, tapos yung binigay namin na pera sa kanila. Mga electric pan, ganyan, mga ito man, may Duramax, wala man siya, Caldero, plato, rice cooker, naman sa'yo, baso, plato, arinula, kantura, tamasuso. Di man na. Mayroon, may mga damara, kantura. Ano ba? Yung lalagay ng sayawan. Ay, damara. Damara. Yung dancing radyo. Ay, damarang tawag doon? Yung damara. Yun yung Baili. Baili kasi. Damara, baili. Tapos may pinakain yung mga taong nandiyan? Oo, pinakain lahat. Ano pong naalala yung pinakain niyo? Baboy. Yung gusto kasi baboy, saka yung manok. Tapos, kinabukasan na yung kasal? Oo, kinasal. 8 yung kinasal kami. 7. Ako si Julia Sabano and 11 years na pong kasal or asawa na. Tapos may isang anak. Tapos, syempre sa atin dito sa Pilipinas, lalo-lalo na sa Pangasinan, hindi po nawawala mga tradisyon during, before, and after ng kasal. So, ang nangyari before po, kasi syempre medyo bata pa, so nakinig na lang kami sa mga matatanda. Before daw na, before nung ikasal, di ba, tamang-tama noon is, makulimlim noon that time. So, ang ginawa namin is, nagsabit kami ng t-shirt namin dalawa. Para sabi nila, hindi daw matuloy yung pagbuhos ng ulan or pag-ulan. Tapos, yung paghukay o pagbaon ng ng itlog sa lupa. Pagbuhos ng ulan that time. Kasi yun nga, makulimlim. Tapos, ano pa ba? Sabi nila,
kasi parang live-in na rin kami noon before kami kasal. Dapat yung lalaki ay hindi muna magstay sa bahay ng babae. O hindi dito siya, parang, ano ba yun? Hindi dito siya, parang parang sasakay ganon, lalabas, parang hindi dapat sa bago kasal. Dapat hindi ka daw niya makita, ganon. Tapos, ano pa ba? Yun, sa may baili na tinatawag nila. Ayun, magsasayaw, may sayawan. Yung baili, nangyayari kailan? Before nung mismong kasal. Parang kinabukasan? Oo, kinaupo. Tapos yun. During naman sa kasal, syempre, yung mga kailangan na dapat gawin sa simbahan. Yun, kailangan nakabelo. Kasi sabi nga nila, dapat before ka pumasok sa simbahan or maglakad sa altar, nakabelo. Tapos sabi nila na dapat walang makakalimutan kandila. Tapos may mga kailangan simbahan. Aras, mga ganun. Tapos seremonya, gano'n. Tapos after naman, yun na po, kainan. Tapos may yung may paghatin na tinatawag. Paghatin po. Yung paghatin, yung ihahatid ka ng mga magulang o relatives mo sa bahay ng lalaki. Yun. Tapos may mga pagkain. Gano'n. Ang sakramento ng kasal ang isa sa pinagmamalaki ng kulturang Pilipino. Sa pagkakaroon ng panayam sa iba't ibang lugar sa Pangasinan, sa iba't ibang tao sa bawat dekada o panahon, matutunghayan kung paano isinagawa ang bawat mga yugto ng seremonya, bago, kasagsagan at pagkatapos ng matrimonyo ng kasal. Ang kasalan ay hindi lang kasunduan ng bawat pamilya, kundi kasunduan ng puso, diwa at isipan ng dalawang nag-iibigan na ginagawad at ipinagdiriwang bilang simbolo ng pagpapahayag sa komunidad ng pag-iisang dibdib ng dalawang tao. Magkakaiba ang anyo ng pagdiriwang at tradisyon sa bawat lugar sa mundo, at kadalasan ayon sa kultura, pangkat, etniko, pananampalataya, paniniwala, lahi at bansa ng ikinakasal.